Hi guys! Gagawa tayo ngayon ng brownies dark chocolate. Kung bago pa lang kayo sa LUTUAN, please subscribe para updated kayo sa ating mga upcoming videos. And please don't forget to like our FB page, Little LUTUAN. Thank you! Okay, let's start! For our ingredients, kakailanganin natin ng 1 cup of all-purpose flour, 3/4 cup of Dutch cocoa, 1 cup of dark chocolate, 1 cup of margarine or butter, 1.5 cup of white sugar, 3 eggs, 1 teaspoon baking powder, cupcake liners, and 500 ml microwabable. Una, kailangan natin magpa-melt ng margarine or butter. Sa pagtunaw ng margarine, kailangan lang po natin halu-haluin nang sa gayon ay mabilis ito matunaw. Huwag po natin itong iiwan dahil maaari siyang masunog dahil mabilis po siyang mag-melt. Pag natunaw na ang ating margarine, pwede na natin ilagay ang sugar. Haluin mabuti until well combined na ang ating margarine at sugar. Sa paghahalo ng ating margarine at sugar, mapapansin ninyo na dumidikit na ang sugar sa margarine at unti-unti na siyang tumitigas. Don't worry, normal lang po yan. Kapag okay na, na-mix nyo ng maigi, ayan, nagdidikit-dikit na siya, pwede nyo nang ilagay ang ating itlog. Reminder lang po, ang paglagay ng itlog ay isa-isa lang po. And then, mix well. Kung gusto ninyo, pwede ninyong ilagay muna yung itlog sa mangkok bago nyo ilagay dito sa ating margarine at sugar. Kasi minsan may itlog na sira na, minsan din naman yung shell nalalagay sa ating margarine at sugar. So, depende sa inyo kung anong gusto nyo, basta mailagay nyo yung tatlong itlog ng dahan-dahan. Mix well until all ingredients are well combined. Okay, mapapansin ninyo na pag nahalo nyo na ang tatlong itlog, mag-iiba na ang mixture niya, magtuturn na siya into a butter. So after this, kailangan na natin ilagay ang ating all-purpose flour, cocoa, and baking powder. Kailangan natin siya i-sift nang sa gayoy walang buo-buo na mapunta sa ating butter. Tips lang po guys, para masarap ang inyong brownies, kailangan yung bibilin yung cocoa ay garantisado na, subok na. So sa akin, ang ginamit ko ay yung Dutch na cocoa powder.
Nasubukan ko na rin kasi siya at ilang beses ko na siya nagamit sa pagbe-bake. Kaya alam ko na masarap talaga yung Dutch. Depende sa inyo guys kung ano yung gusto nyong gamitin. Yung mga buo-buo na kokwa, pwede nyo siyang durugin gamit ang kutsara para masama pa rin siya sa ating brownie. Sayang din kasi siya guys. Once done, mix na natin na maigi ang ating mixture. Make sure na walang lumps. Once natapos nyo na ito, nahalo nyo ng maigi, i-ready nyo na ang inyong dark chocolate. Hiwa-hiwain nyo lang siya ng maliliit. Pwede nyo rin siya i-grate para ihalo natin dito sa ating mixture. Ang magagamit natin na dark chocolate ay 1 cup. Half cup ay para ihalo natin sa mixture. Ang half cup naman ay ipang-toppings natin mamaya. So ipapakita ko sa inyo mamaya kung paano yung itsura ng na-grate na dark chocolate. Ito ang itsura ng dark chocolate. Yan, nahatiin lang natin siya para mamaya may pang toppings pa tayo. Pwede nyo rin to hiwa-hiwain guys kung wala kayong pang grate. I-mix lang natin ulit ito guys. Ayan, mapapansin ninyo, lumalapot na ang ating mixture. Ito ang tamang consistency ng ating mixture. After mixing, set aside na natin ang ating brownies mixture and then pwede na nating i-ready ang ating tray. Spread lang natin ang ating margarine or oil, pwede ring butter. Spread lang din natin sa mga sides ng ating tray. Kung meron naman kayong parchment paper, pwede nyo lang po ilagay dito. Pwede rin yun, mas okay yun. Pero katulad ko na low budget, pwede na yung margarine. Kaya natin ginagawa ito para hindi dumikit ang ating brownies sa tray, para madali lang siyang tanggalin mamaya. Kapag nalagyan nyo na lahat, pwede nyo na ilagay ang ating brownies mixture. Simutin nyo lang maigi ang ating bowl para hindi masayang. Nyo naman sa pagnenegosyo, kailangan lahat ng pagtitipid inaalam natin. Pero syempre dapat nandun pa rin yung quality. Kasi once na quality ang inyong product, talagang hahanap-hanapin niya ng tao. Okay, spread lang natin ang ating brownies mixture. Make sure na lahat ay mako-cover ng ating mixture at pantay. Ayan. Kung wala tayong spatula, don't worry guys. Pwede naman ng kutsara. Diskarte lang yan, diba? Kasi alam nyo guys, kahit ako, hindi naman kumpleto yung mga gamit ko sa pagbe-bake. Dinidiskartehan ko na lang din kung paano ko siya magagawa ng maayos. Ganun lang yun. Kasi pwede naman yan, once na makaipon ka na, makapagtabi ka na, pwede mo na mabili yung mga tamang gamit. Sa umpisa, ganun lang talaga siya guys. Tiyagaan lang. So yan guys, nalagay na natin ang ating toppings. Next is pwede na natin siya i-oven.
Ang init ng ating oven guys ay 160 degrees Celsius for 25 to 30 minutes. It's done! After 30 minutes, ito na po ang kinalabasan ng ating brownies dark chocolate. As you can see, crunchy yung ibabaw niya. Yan yung hinahanap natin. And then pag yung pinaka gitna niya, medyo chewy. Tamang-tama lang po sa hinahanap natin na brownies. Tamang-tama sa achievement na gusto nating makuha. Yung sukat ng paghihiwa ko guys ay 4 by 5. Dahil ito yung kasya sa aking microwabable. Di bali, ang magkakasya sa microwabable ninyo ay 6 pieces. So, depende sa inyo guys. Gusto nyo ng bite size, pwede din yun guys. So, depende pa rin kung ano yung gusto nyong ibenta. Guys, eto na ang ating finished product. Ayan, nasa microwavable na siya with cupcake liners. Papakita ko rin sa inyo yung costing natin kung magkano ang nagastos natin at ang ating suggested selling price. So, sa mga ingredients na nagastos natin, ito siya. Ayan, at ang suggested selling price natin guys ay 80 pesos to 85 pesos. Ayan, ito yung itsura niya. Sa isang tray na naluto natin, makakagawa tayo ng 3 brownies sa microwavable. Kung nagustuhan nyo ang ating recipe, please subscribe guys sa ating Little Lutuan para updated kayo sa ating upcoming videos. And thank you for watching guys. Bye!